katana. Maganda ba yung katana? Subukan mo. So what is up? Dito kami sa bahay. And kasama ko si paring Dwayne. Yun. Subukan niya lang yung PC gamit yung controller niya pero ngayon nagki-keyboard. Yun. Oh well, done kami sa Bliss, then check kami sa ibang shops. Hanap kami ng parts para sa build nung kasama namin. Bali, maya na namin i-announce ko sino yung may-ari ng build. So, yan yung case mo, pre. Yan, nakahanda na yan. So, maya na lang ulit. So, nanggaling na kami sa Bliss and kulang yung cash na dala namin, so mag-withdraw lang kami saglit, then update namin kayo sa parts na nakuha namin. So, bali karamihan ng parts meron na doon sa Bliss. So, sulit-sulit na rin namin sa naka-discount na rin ganito pala. So, kita-kita na lang ulit mamaya. Adios. Okay, dito na kami sa Bliss. Kunin na namin yung parts. So, check na natin yung parts. Ay, awkward ko salita. Bad trip. Sama natin. Wala akong tripod kasi. Yung tripod siguro hawak ko lagi yun. Mas madali. Ano yung parts? Ano? Oh. Okay, so yan na, nabili na namin parts. Kain lang muna kami saglit, then build na. Whew. Kain ka. Woo! Tapos kain na lang kami. Saan ba tayo kakain? Ito na yung parts. Yan na rin yung resibo ni maya na. Okay, so balik na lang po kami mamaya. See you again. Adios. A few moments later. Tapos na kami kumain. Boss. So, next is diretso na kami SM, then ano pa ba? Kunin na lang namin is yung mouse ni sabihin na namin si Abila. Ayun, nagpa-bid. So, abangan mo na lang yung bid mo by tomorrow. Ngayon, kukunin lang namin karamihan ng parts. So, ang dadaanan namin sa SM ngayon is yung Logitech G102. After nun, iuwi na namin yung parts, then bukas bid na. So, yun lang. Kita-kits. Cheers! Nanaman! So, yun. Dito kami sa Sky Ranch, Baguio. Yan. So, sana one day makasakay ako dun sa taas.
kasi hindi ko pa nasubukan. Di bali, darating yung araw pag may DSLR cam. Mga vlog ko din yan. Saka makakashoot ako dun sa taas. Mas magandang view. Tiwala lang. So, balang araw. So, yun lang. Update namin kayo mamaya. Kunin lang namin yung Logitech G102. Eh. A few moments later. So, what is up? Kasama si Kevin. Palahin mo yan. Saglit, may binababa. Sige, sige. Sige, ingat. Tol. Sige. The next day. So, what is up, guys? Kasama ko ngayon si Duke, saka si Dwayne. Kapatid niya pala. So, ngayon bubuuin na namin yung PC ni Avila. So, ito yung mga parts. Yun. So, 1060 na ASUS. Hard drive, 1 TB. Western Digital Blue. ID cooling na fans. Bali tatlo. SeaSonic S12. 80 plus bronze. GSkill. Sarap. Trident Z, 16 gig. Speed niya is 3,200 MHz. Ang processor, Ryzen 5. So, yan siya. 2400G. Wala silang SSD na yung, ano tawag doon? Normal SSD. Oh, yun. Wala sila doon. Pero same price rin daw dito sa M.2. So, M.2 na lang yung kinuha namin. Oh, swerte na naman ito kasi M.2 pa. Mas mabilis ata to, di ba? Oh, mas mabilis to. So, yan. M.2 WD green. CPU cooler, ID cooling. Then, RGB na siya. Kasi gusto niya RGB daw. So, yan. Ang ating motherboard. So, ang plano sana namin is yung Gaming Pro. Kaso, ang problema is hindi siya supported ng RGB. So, ito na lang kinuha namin. Parang additional na 1K plus. Oh, 1K plus. Ayan. B450M Bazooka. Plus. Phantom TKL. Blue switch. Outemu blue. Then, ang mouse na Logitech G102. Yan. Then, may kasama siyang free na mousepad. Extended ato to. Extended. So, yun. Start na namin mag-build. Moment of truth. Check na namin. Okay, Dwayne. Pindutin mo na. Okay. Okay, lahat ng fans, sumikat. Check natin yung monitor.
Alright. Meron men. So yan. Install na namin yung OS, then balik na lang for montage. So, yun, mga kasama ko nag-build. Thank you pala sa nila. Thank you, Pre. So, eto. Yun na yung final build. So, after nitong last video na to, if nagustuhan nyo, like, comment, and subscribe. If may mga tanong kayo or questions about sa build, just comment down below. Then, ano pa ba? So, yun lang. After nito, tapos na yung video. Bye!